wag ikaw yung pipreno, lalo na kung dire-diretso yung andar nyo, wag ikaw yung pipreno ng biglaan. So, oo, kasi possible na ikaw yung madisgrasya yung mga sakay mo, ganun. Kaya ang sabi, ano na lang daw, instead na magpreno ka or anuhan mo yung andar mo, ituloy mo na lang daw guys. Alam ko, nakakalungkot, pero wala tayong magagawa kasi ganun talaga. And I feel so sorry dun sa Rest in peace, Lord. nasagasaan namin na ibang grabe kanina kasi nasa harap lang namin yun. Pero kasi dito kasi kailangan, hindi naman sa mabilis na andar, pero ano, sakto lang. Eh yung bird kasi kanina, nasa gitna talaga siya na as in palakad-lakad siya. And meron din, yung may kasalubong din kami sa sakyan doon. So ang nangyari, hindi ko naman sure kung masasagasaan talaga. Tinampan ko yung mata ko. Tapos narinig ko na lang, yun ang yun na guys. So, yun, sorry na lang. Yay! We are at Western Australia. Wait! Be! Hi guys! Nandito na kami sa Western Australia. Actually, sa Kananara nga talagang pupunta. And sila naman, pupunta ata sila dun sa auntie. Nag-park lang kami saglit and then after may checkpoint may checkpoint doon and then malapit na tayo, no? Yan guys. Woo! Ano kami? Sunbathing. Paaraw kami. So, iitim na naman tayo. Nag-picture na kami kanina. Hindi, sana sinin ko na lang sa inyo sa GoPro. Ito na lang. Mas maganda pa. My story. May story kasi siya. Siya lang yung may signal. Ako wala. Ay, wala din. Balik na kami. Woo! Bababa pa tayo mamaya sa checkpoint? Oh. Ito yung second, anong tawag doon? Camping site na pag-stay namin. Meron siyang kalan, may pang barbecue, meron din silang chiller, ref, microwave, tsaka yan. Yung mga kailangan. So, maganda din siya dito. Ito, meron pang TV guys. Tapos, yan. Yung toilet nasa likod lang. And pwede ka maghugas dyan. Mas maganda siya unlike, kaysa kahapon. Kasi kahapon wala silang provided doon, talagang ano ka. So ang gagawin namin ngayon sa 1 week stay namin, puro microwavable na lang yung microwavable. Ang tawag doon, basta yung mga pwedeng i-microwave na food na lang yung kakainin namin. Or depende kung gusto namin mag-barbecue or magluto doon kasi nga walang pan. Yun lang ang problema. So kain na tayo guys. Guys, tignan nyo tong sign na to. Meron daw ano dito, freshwater crocodile. So, sabi daw, para daw safe kami, wag daw namin i-feed. So, hindi talaga namin gagawin yun guys. Medyo creepy siya. Ano ba tong laon to? Yung si Dylan. Naglalakad-lakad kami. Kanina tinignan namin yung pool kung madami bang naliligo. Kasi, mag-swimming ulit kami. May pool din kasi banda doon. Mamaya pakita ko sa inyo. Ganda, tahimik guys.
Hello guys! Ito yung pool area nila. Dito sa bago naming camping site. And ito ulit sa dilan. Ligong-ligo. Tapos ito, may drinks kami dito. Yan. Tapos ito yung sa akin. Para lang siyang cruiser. Ligo ka na. Make sure natin naka-close tong mga natin mabuti. Guys, tignan nyo. Sobrang ganda oh. 30 minutes papunta, 30 minutes pabalik. Gusto mo ba? Tapos sobrang ganda ng view dun. Tapos aakit daw kami dun para, ayan dun, para makita daw yung sunset. Gusto mo ba? 30 minutes papunta. Magsasapatos ako. 30 minutes. Kasi baka, Ka na ba? hindi pa naman. Ito. Ayan guys. Magsasapatos ako kasi naka-sandals lang ako eh. Paakyat na kami guys. Tignan natin kung 30 minutes walk talaga to. Ayan, ang ganda ng view doon, no? Wait, ayan. Lalo na dito. Ay. Ayoko na. Let's go 30 minutes. Kaya ba? Kanina lang may family with 2 kids. Hindi ka nagdala ng flashlight. Cellphone. Mamaya didilim na. Cellphone. My God, ang ganda. Dapat may sakong trip hindi. Dito may hintip. Grabe, ang ganda. Diyan ba yung daan? Dito nga dumaan yung babae. Oh, look at that. Look at that view. Grabe. Ang ganda. Saan sila yung mga tumitingin sa view? Viewpoint. Ganda guys. Pakita mo sa kanila din. Lumilid ka. Sa kayo. Yung nakita mo? Ha? Pakita mo yung bato. Inom tayo. Hingal na ako. Wow. Madami ka pang memory. Oo, 2 hours pa lang. Record ko ba yung buong trip or time lapse? Ha? Tama. Time lapse na. Para sa mga matataba. Guys, nandito na kami sa pinakatuktok. Grabe, alam nyo ba, ilang beses kami nagpahinga kasi sobrang nakakapagod kasi sobrang taas talaga nito. Tapos nakikita nyo ba yun? Kung nakikita nyo to, yan tinuturo ko. Saan yung sasakyan ni Dylan doon? Saan na ba? Hindi kita dito sa GoPro, pero banda doon, nandun yung sasakyan ni Dylan. Tapos ayan guys, oh, kitang kita nyo yung
daan, tsaka yung mga bahay nila kasi sobrang taas. Tapos ayun, saan banda yung lake? Banda doon. Ayun, yun. Yung lake na yun, doon kami nagsistay. Nag-drive lang kami ng 5 minutes, nakarating na kami dito. Grabe ba? Be, ano masasabi mo? Paano tayo nakapunta dito kung doon yung kotse? Ayun yung kotse mo. Paikot to eh. Kaya nga, di ba pumasok tayo dito? Hindi connected to dito. Paano? Ewan ko kung paano nangyari. Basta nandun yung kotse mo. Hindi ko rin alam. Hindi natin kasi na ano eh. Pero ayun talaga yung kotse mo, di ba? Ayun yung view. Yung pinupuntahan lang nila, yung mababa lang. So, yun nga guys. Grabe, nakakapagod. Sobra. Feeling ko, aanuhin yung puso ko. Ito na ata yung pinakamataas na inakyat ko. Partida, hindi ako umakyat ng bundok. First time. Tas yung tubig pa namin guys, ang init. Pakita mo sila Kevin. Grabe ka. Nag-ano Tapos yun sila, guys, may kasabay kami umakyat. sila sa fence. Tapos magpas sila dito sa fence. Ayun sila guys. Ay, ayan, lumubog na yung araw eh. Kasi yun lang talaga, sunset lang talaga pinunta namin dito. Pero yun na nga. Ganda. Tingnan natin yung kabilang side doon. Pabalik na ba tayo? Tambay na tayo. O sige. May video ko lang yun doon. Yan ka lang. Guys, ito naman sa kabilang side. Wala masyadong hangin dito. Kung nakikita nyo gumagalaw yung mga damo. Yan, yung mga yan. Hindi masyadong mahangin. Pero yan, kakasabi ko lang hindi masyadong mahangin, tapos biglang humangin ng malakas. Ayan guys, ang ganda. Ganda niya. Gusto ko sana magpa-picture kidilan, kaso hindi siya masyadong magaling mag-picture. Guys, we're going down. Hello. Hello. Tingnan natin guys kung mas nakakapagod yung papunta or yung paakit kanina. But I'm sure mas nakakapagod yung paakit kasi ito ang hirap pag ano guys, pagpababa kasi ang gara ng bato, hindi siya pantay-pantay. Kaya medyo ingat-ingat lang. FYI guys, hindi ako nakatingin sa GoPro. Sa dinadaanin ko ako nakatingin. Kasi baka sabihin nyo guys, baka mahulog ako eh. Pero nakatingin po ako sa dinadaanan ko. Ito may hagdan. At syempre, binablog natin ang ating bebe boy. Kasi kanina siya ang nag-vlog sa akin. Ano? Saan ko yung stairs kami? Excuse me. Ha? Yung stairs. Oh. Saan ko kayo? And guys, vlog natin yung sarili natin. Ngayong pababa na tayo. Pero hindi ako titingin sa inyo kasi baka mahulog tayo. Kailangan kahit nagbablog, ayan yung view guys. Yan. Ikot tayo. Be, hindi pala tayo umikot sa taas. Kanina, yung kita yung view. Uy, dali. Yan guys, may mga iba pang paakyat. Yan yung view. Oops. Thank you. Oops. Go. Oops, thanks. Ito guys, dun kami umakit sa tuktok. Ha? Tara na, nakakatakot na. Ayan guys, may mga paakyat dun.
Hindi ako naman vlog mo. Akin na yung water mo. Kasi ikaw binlog ko pa baba. Huwag mo titingnan yung GoPro. Tingin ka lang Bakit sa basa yung ano, stand? Ano mo na, pasmali. Tingin ka lang sa daan. Tingin na ta. Sipon. Parang ano nga guys, nakahingal lang umakyat. Kasi parang lahat ng ano, dala mo. Pagpababa, lahat ng mga ano, iniiwanan mo. Parang ganun. Ay, humawa ka ba? Kasi ano yung daan. Mahirap na yung daan pagpababa. Pero mabilis. Picture tayo dun sa ano. Dun sa kanina, yung pinaka baba ata nito. Hiker na ba tayo? Hindi, parang hindi ko kaya. Hiking. Hindi ko kaya mag-hiking. Ito, ang ganda ng bato, close up. Kaya ang hirap. Natry ko na dati umakyat ng bato nung may outbound kami ng high school. Ng bato pa din ng bundok. Pero hindi naman ganito kataas. Kasi ito super taas na eh. Ingat ah. Pwede bang mag-slide na lang pababa? Kaya nga dapat zipline pababa. So yun guys. Gusto ni Dylan daw sana daw zipline na daw pababa. Next time. Pero mukhang matatagal lang po yan. Kasi konti lang din ata pumupunta dito eh. Ayan. Naman. Switch na kami guys. Ilang minutes na ba to? 3 minutes. Ay. Sana wala nang rock. Ito. Banda to. Hindi ko na kasi matandaan. Yeah. Kung naririnig nyo guys, dumidighay si Dylan boy. Ano ba? Hello! Ang ganda ng araw. Kita dito sa vlog. Malapit-lapit na. Nakikita ko na yung baba guys. So, bilis lang pagpababa. Bilis ng tatlo kanina. Naunahan na silang bumaba. Sana maliwanag pa pag nagpicture kami dun sa bato. I mean dito. Pag nagpicture kami dyan. Banda dun pa yun sa baba eh. Ganda di ba? Ay. Sino gumawa nito? Paakyat. Ah, inano talaga nila yan. Oo, kasi tignan mo yung table na to. Kung saan yung daan. Parang ang hirap no. Dito ka na lang siguro. Siguro ilang years ginawa yan. 1 lang.
Galing naman. Padilim na guys. Kanina wala na yung araw eh. Hindi ko alam kung bakit ano. Siguro natakpan lang siya ng ulap. Ay, may panibago na naman tayong vlog. Sayang guys no yung vlog ko sa Pinas. Sobrang bitin. Kasi hindi talaga, parang ano lang siya eh. Videos lang na kinompile ko talaga. Yung hindi talaga siya, kunyari isang araw nag-vlog ako. Parang buong araw nandun. Ano yung nangyari? Halos sa loob ng 1 month, halo-halo na lang. Parang ganun. Yeah, just Dami pang guys. Hello. not a degree. I'm gonna. Lapit na kami guys. Ang dami ring umaakyat dito kahit madilim na guys. Kahit padilim na pala. So, ito yung mga nagawa namin ng second day. Ano, nag-swimming kami kanina and ito. So, saan tayo nag-picture kanina? Dito na lang.